Ay, paulang phone be? Nara oh. Selfie! Hala bay, familiar. Ha? Nano? Ingna naman ko siya mag-selfie, pinapouty lips. Siya na pod. Siya na lang for me. Basi nalimot ka. Ang tinuod na laki, bola ang i-rebound, dili tao. Lagi mong tatandaan na pag umibig ang isang lalaki ay handa itong hamakin ang lahat. Gagawin lahat ng paraan upang makamtan ka. Rebound? Ganahan mo kunin mo. It's just that, gimingaw lang ko niya. And di pa ako ready. Shit! Di pa ka ready? Unyag igat-igat ka na ako. Pwede din na. Ang ako lang siyang di masabtan sa kadaghan nimong sports na nailhan nganong ako pa jud imong gipili ang dulaan. Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung ayaw mo sa